Sa mga sandaling iyon, ang mayon ay tila nagiging mas misteryoso. Ang perpektong hugis nito ay nagiging anino laban sa papalubog na araw. Tahimik itong nakatayo, parang isang sinaunang bantay na nagmamasid sa paglipas ng panahon. Sa loob ng maraming siglo, maraming kwento ang nagsimula at nagtapos sa lilang ng bundok na ito. May mga taong ipinanganak na ang unang tanawin sa kanilang mga mata ay ang mayon. May mga batang lumaki na araw-araw itong nakikita sa kanilang bintana. May mga magsasakang nagtrabaho sa lupaing pinataba ng abo nito. At may mga pamilya ring napilitang lumikas kapag ang bundok ay muling nagising. Ganito ang buhay sa paligid ng mayon. Isang buhay na puno ng pag-asa, ngunit may kasamang pag-iingat. Dahil kahit gaano ito kaganda, alam ng lahat na ang mayon ay hindi lamang tanawin. Ito ay isang paalala ng kapangyarihan ng kalikasan. Sa bawat ulap na dumadaan sa tuktok nito, sa bawat bahagyang pagyanig ng lupa, sa bawat usok na dahan-daang umaakyat sa kalangitan, may kwento na nakatago.